naman tayo. Kasi may nagpapatulong doon. So, tulungan natin. Halika. 1, 2, 3, come on! Mia Mia. Since Michael Jackson. Aywa. Good. Mia Mia. Kuis ah. Oh yeah. Oh baby, what you know like this? Chiki bam bam, chiki bam bam. Kuis ah. Ada music ya? Aywa, good music. After Mapipot, no need music. Barin kuis. Aywa. Ayan mga tol, patalastas. So, yun, ito yung gagawin ko. 1, 2, 3, come on!
kaibigan natin. Sobrang busy yan, busy. Ito yan, mixer copper. Mixer copper, upset. Diyan ikakabit niya. Fixing upside. Reflecting. Gwapo yan, gwapo. Narinig kong pinagkakalat mo dun. May pinagkakalat ka. Pinagkakalat mo na doon na ako yung pinakagwapo dito. Malakas. Malakas yan, malakas.